Ginalauman ni Iloilo Provincial Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga mabalik sa orihinal nga judging areas ang Kasadyahan sa Kabanwahanan amuman ang Dinagyang tribes competition. Sa interviewang bomboradyo kay Governor Defensor, iyagin pahayag nga may bentaha kag disbentaha ang ginpatigan nga Kasadyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang tribes competition sa mga bagong judging areas apang suno man sa iya nga hindi ini sala nga desisyon. Hindi matapos nga ginpamangkot si Defensor na hanungod sa iya reaksyon angon sa pahayag sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga ibalik sa city proper area ang venue ko ng mga judging areas sa kompetisyon sa masunod nga tuig. Apang pahayag niya nagkadepende ni sa gihapon sa desisyon sa foundation kagamuman sa city government mangudyara ini sa ilang jurisdiction. Ang Dinagyang Festival, the Kasadyahan we participate, but it's the city and the IFFI that decides. Kung di na siya nag-agi, and ibalik sa city, mayuman. It's a decision nila. We will always support it. Bala ako gusto yung subilanan kita sa grandson. Bala ako na ibalik na siya. Kaya niya talking about the practical considerations nami sa sports competition ko mo ka mapapungko. Kung galing kila yung digman kung ako na this is personal to nila ng vibe. Lain ang vibe kung nara ikaw sa stadium. Ang festival bagay niya sa kalidi.